banas. Ang banas. Ayan, presko dito sa loob. Ay, sa labas. Ayan guys, live na kami. Idagay. Wala pang kuryente. Wala pang viewers. Ay, may isa na. Ayan, antay po tayo ng viewers. Wala pang viewers. Ay, meron na pala. Ayan, pinapakabit ko po kay Larry yung ano, pandong po ng motor po namin at ano ay, pag umuulan po ay baka po masira yung motor. Gawa ng saka isa pa tabing dagat. Pag inaampiyasan ay papasukin ng tubig yung mga tulad ng ganito. Mga bang motor no, kahit plastic may pandong. Ano ito dagay? Sito. Bawal to sa'yo ah. Naghirban. Gayon rin naman, klase yan. Ano, kasya yung ano, ito yung galing sa'yo? Tapos ito yung ano ito. Yung mga bilog-bilog na nakasaplak dito ay parang nasa basurahan na. Ayan, burn out po maghapon. Kaya wala akong upload. Kagabi pa sana po ako may upload. Kaso nawalan po kami kahapon ng wifi. Hindi ko po alam bakit nawalan po kami ng internet. O, sinong bantay dun sa anak mo? Si Mama Ejin. Nawalan po kami ng wifi kahapon pa. Nag-chat nga po ako dun sa may-ari ng wifi at bakit wala kaming internet. Baka po may naayos tapos ngayon naman po brand maghapon ay di hindi na nakapag-upload. Sana naman ay maayos ng wifi mamayang gabi kasi mamaya pa pong alas 4 magkakaroon ng kuryente. Hindi kaya yung lipa rin ng hangin ano pag halimbawa na ano na nagmumotor. Katulad doon sa tulay doon matawid ka ano na matumbay ang motor gawa yung pandong na yan. Ay Ryan, sabi ng mga viewers magtrabaho ka na daw. Huwan tamad. Ayan. Ba't ayaw mo na ba magtrabaho? Ha? Ayun. Walang tao? Ito kayo Tiamar, bumalik ka uli. Ayaw mo na dun? Doon sa central, sa pinasukan mo, kay ma'am, ano, kay ma'am, ha? Bugos? O, ay di bumalik ka. Kisa naman sa wala kang trabaho. Wibis? Ngayong Wibis? Bugos tapos ngayon? May yung dati pa rin naman. Sino nagsabi sa yung bumalik ka? Si Ma'am Clary May? Buntis ba gayon? Tanga, buntis yung si Clary May. Nakita ko yung post nun. Ma'am Chick Makabuhay? Ay, naaro na. Nalaglag na.
Ayan guys, shoutout po sa mga viewers. Ayan. Wala nagko-comment. Wala. Yung sa tayo, magdadrive na dito tayo motor. Ito, makadrive na daw dito tayo, tita. Baliktad yata. Baliktad yata na rin gawa mo. Ha? Ganyan yan? Eh di ba ganyan eh pag ganyan no? Pag ganun no? Ha? Hindi ako marunong. Hindi pa tapos ano. Lagi ganito yung luna lang. Oo. Makadong dagay gunting. Gunting na doon, yung malaking gunting doon. Kaya babantuhan kita. Ano kaya? Pag ginahangin ano, nauga, motor na. Ito oh, hindi ito matibay yata. Kami naman na hinangin lang na naputikan lang na. Tutukod ay nila rin. Wag na kayong baba, kayang-kaya ya. Kung sakay namin yung estudyante, mga nakasabatos, nabugin sabatos ay. Ah, may pandong pa yung motor nyo. Oo, yung ano, yung deklarasyon. Mahangin? Mahangin yun? Kaya walang live. Batong pa ay. Putik-putikan ay. Gaganta na lang ito dagay. Walang butas. Paano yung mga hanginin ito? Alin ang walang butas? Ha? Walang butas. Alin? Ito. Parang meron na dito. Walang butas. Oh. May butas. Maliit. Wala naman lampas. Oh. Hindi lampas. Ay, siya nga. Bakit yun? Kaya magliparan. Karga-karga naman si Muka. Mama, kinain ako ni Muka. Si Mama Ijin. Kinain ako ni Muka. Dagay. Hello. Si Dagay. Sabi ni Merlin, nervous. Pau Family Club. Shoutout po. Ha? Alin? Alin? Bakit may dala-dala ka niyan? Mama. Ay, yung ring yan? Anong ring? Mga bata. Ginawang Ah, basketball. may laman to. May isda ka ito. May isda ka, Kuya Popot. Wala kang isda? Ay, wala. Anong tali pa pagulpi? Mga turay. Turay. Ay, Malalaki. Mga tandaan sa kilo. kano kuha mo? Takay. Ha? Depende sa laki. Kung gagawa din na ako kayo ng isda. 100 kilo? Turay? Kasi bibigay ko sa'yo. Papatubo kayo ng 20 sa isang kilo. Eh, kung 50 kilo. 50. 50 ang tubo? Ha? 50 ang tubo? 20 sa isang kilo. Ah, 20 ang isang O ay yan. kung 50 kilo. Pwede dapi rin. Libo. Nung nakaraan sana, kawalis ka pang matalos. Yan, number 1 pa yung matalos na yun. Sabi ko tayo. Mabintang matalos baga. Magkano? Magkano matalos doon sa inyo? Depende ba may malaki yung pulino? Baga malaki-laki na sa pulino. Kaya nga, mura lang doon hula ko. Baka mga 50. Pag matalos. Oo. Tapos ibibigay mo dito ng 80. Kaya tayo na kasi lang. 50 na dapat. O, edi 100. Pagod, madala ka lang na isda rito. Ito po na, may mga hilo ka. Ano? Mahilo pa. Gasolina. Wala ka gawa dyan. At magkaan tayo dito. Tagbablog ka, bang nahang. Ito guys, tumuli ko ito. Ito yung ano yan, kinukuha mo na may garapata, mamay. Ikaw na ang may garapata.
kanyang. Oh, Yeah, may gas-gas na. bakit yung ibang nakita kong may ano, ayan, May gas-gas tinatanggal na. ito, May umaliwanag siya. gas-gas na. Ha? Tatanggal nga yan. Si ate, hindi pa nga tapos ay. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos ay. Tatanggalin nga ito. Hindi pa tapos sana yan oh. Gagantay ano. Ay, madumi. Opo. May kurente baga ano, wala pa. Napa. Mamaya pang hapon daw magkakurente. Eh, ginakabit ang pusti. Ah, meron. Kaya, saan? Ay, dito lang sa bayan meron. Ay, dito lang palang walang kuryente. Ano yun? Gising na? Kala ko si Monica. Kaya pala nawala. Anong gagawin mo dito mo? Ayan guys, shoutout po 6 viewers. Ayan, palike naman po ng aming live ni Dagan. Ha? Uminom ko rin ng gamot. Ganas dun sa loob ba? Asya nito pira. Sino ka? Hindi pa eh. Hello ka to eh. Hello. Hala. Hello. Hello ka. Hello po. Hello po. Di ba nga eh? Uuwi na si Ate Rona. Ano? Uuwi na si Ate Rona? Ha? Bebe mo dito. Uuwi na? Dito. Mama, uwi na si Ate Rona. Uuwi na. Dito na uli mapasok. Yo, ayoko! Asok! Ayoko! Ay, ayaw mo pumasok. Ayaw mo pumasok? Ayoko masok! Kahit Mama! kahit kasama mo si Ate Rona? Hindi! Si Bibi? Sasabay na baga si Bibi pagpasok sa iyo. Naalala ko tayo pinagkabantayan. Laluin eh. Kailan nga yung pinagkawisan? Si Bibi siya tayo. Wag ka to. Ay, wag nang pumasok. Ay, hindi pwedeng hindi ka pasok. Gusto mong mag-uling? Mag-uuling ka na lang. Ha? Mas nako. Mauling ka na lang? Mas nako. Naku na ano? Nakasasignan. Hello ka sa mga viewers. Hello ka. Hello. Hello ka sa mga viewers na nanonood. Dali. May 9 viewers tayo. Ayun. Ayun guys, at si Rona po ay uuwi na daw po. Hindi sa ka. Dito na ulit mapasok. Sama ito. Ano? Wala nga tayong wifi, walang kuryente. Pasok. Hindi. Wala ngayong pasok, bukas pa. Wala ngayon pasok. Ay, Si Dagay tagahabol. si Papa Nanay ha? Naghahanap ng pasukan?
Ayun guys, si Papa po ay naghahanap na lang ng pusukan at ano po ay pinagbabawal na po yung uling. Kaya yun po ang problema. Wala nang hanap buhay si Papa. Kasi pinagsabihan na po si Papa na bawal daw po na mag-uling na. Baka po si Papa ay mahuli ng DNR. Mas magka-problema. Kaya si Papa po ay naghahanap na lang ng pulot. Buti kung may mahanap naman, kung wala.